So ito po kasing uh, mga kaibigan, mga kababayan, ito pong si dating uh, Senador Antonio Trellianes ay eh, nagsampap po ng kasong libelo. Laban po dito kay Harry Roque sa mga host ng SMNI at sa iba pang mga vlogger, mga kaibigan, ano po. So yan po ang naging hakbang nitong uh, dating Senador sapagkat uh, ayon sa kanya, ito daw pong uh, naturang hakbang ay hindi niya magawa noong panahon ni Duterte sa obvious namang kadahilanan na wala po siyang makukuha, mga kaibigan, na hustisya. So kaya ngayon niya lang naisipang isang pa ito dito po sa Prosecutor's Office sa Quezon City. At ang mga naturang, ha, ah, mga natura pong mga personalidad na kasama po sa sinampahan ng kaso, ay ito pong uh, si Harry Roque, ha, ah, yung uh, broadcast network uh, na SMNI at ang vlogger uh, na si uh, Byron Cristobal, oh, o oh, kilala po bilang si Banat Bay. Ito po mga kaibigan ay uh, sa kadahilanan na walang humpay na pag-atake mula pa noon at ah, tungkol nga daw po sa issue ng pagbibintang na si uh, senador uh, dating senador Antonio Trillanes. Ang nagbenta po nitong Scarborough Shoal dito po sa China. Oh, way back pa po ito noong uh, ginawa niya yung backchanneling talks noong 2012. Kahit na ilang beses na po itong pinaliwanag ni uh, senador Trillanes, ah ay patuloy pa rin po uh, nilinlang nitong mga uh, naturang personalidad ang publiko sa pamamagitan po ng paghahayag na ika nga pag insinuate na itong uh, si Senador Trillanes talaga ang may pakana kung bakit na ibenta umano itong Scarborough Sol sa China. So yun po yung uh, ha, yun po yung uh, batayan ng habla nitong uh, si uh, dating Senador Antonio Trillanes. At kabilang din po dyan, sa sa mga sa kaso ay itong uh, certain Guillermo Hilermina Barido ng SMNI at uh, ha ito ha uh, yung uh, nagsabi po kasi itong si Barido uh, Guillermina Barido na siya daw po ay uh, binayaran no o ni Trillanes para po maging uh, fake witness no laban daw po kay uh, Rodrigo Duterte So, iba pa po yung mga kaso na isinampa no, uh, ni Senador Trillanes dito po sa NBI uh, at sa mga social media account na may-ari ng ibang social media account sa pagpapakalat nga po nitong uh, maling impormasyon at paninira tungkol sa kanya. So, mga kaibigan, ito na po yung sinasabing uh, ikang no, yung ang tawag nun, redemption. <laughs> 'Di ba? So gusto na po ni senador Trillanes mabawi yung kanyang pangalan kasi ngayon sa panahon na to naniniwala siya na mas may hustisya na kumpara dun sa panahon ni Duterte. 'Di ba? So yun nga ngayon, ngayon yung uh, aabangan natin mga kaibigan uh, sa mga nalalapit na mga panahon dahil ika nga uh, Makikita natin ngayon kung ito bang si Banat Bay eh, talagang matigas ba? Di ba? Ito bang si Hari Shoke eh, matalino ba? Di ba? Mga kaibigan, kasi alam nyo, itong uh, Trillianes, wala nang ginagawa ito eh. Di ba? Pwede na siyang umatend ng mga hearing. Di ba? Kasi ano na siya eh, civilian life na eh. Di ba? Hindi na malaki yung uh, ah uh, ika nga, hindi na malaki yung mga issue na ganun kalaki na, kay, na kailangan niyang harapin sa bilang senador. So, malalaman natin ngayon, mga kaibigan, kung ito bang mga DDS vloggers na to ay matigas pa. <laughs> kasi nung panahon ni Duterte, map hindi matablan itong mga to eh. Kasi syempre, kanila eh, Duterte, presidente, di ba? <laughs> parang wala nang katapusan nung panahon na yon. Di ba? Nung panahon na yon, parang oh, tapang-tapang. Di ba? Kahit naman yung mga makamarkos, kung babuyin nila si Robredo noon, naalala nyo actually si Lenny nga, hindi nga kumikibo eh. Pero kung matalino rin itong kampo ni Lenny tsaka ni Trillanes, nag-save yan ng mga pinagsasabi ni Jarrett, si Jarrett pro-Marcos yan eh. Di ba? Si Jarrett kung ano-ano mga pinagsasabi niyan. Sila, kahit sila Marley ka noon, kung gusto ni Lenny Robredo gawin ito, eh si Leni Abugada yan. Di ba? Yung mga nagpakalat noon na nagsabing asawa daw ng NPA si Lenny bago si Jesse Robredo, fake news yun. Di ba? Kung ano-ano mga pinag-edit, sila sasot, di ba? Alala nyo? Si Thinking Pinoy. Di ba? Kung matatanda ko ano nung mga pinagsasabi ng mga yan, ewan ko kung hindi nila makitaan ng libelous doon o, o anong uh, kaso doon, di ba? Disinformation. Marami pong pinagsasabi ang kampo ng Marcos Duterte dyan po sa hanay ng Tiklawan. Ang Aquino nga hindi mapagpatol eh. Sa dami ng paninira nila sa Aquino, na matay na nga lang si Noy Noy eh, Nasama, sa sama ng loob. Ang daming paninira. 'Di ba? Hanggang ngayon nga, 'yun pa rin ang naratiba nilang paninira eh. Tapos ang gusto nila mangyari, pag i-open mo 'yun, kalimutan mo na lang daw. <laughs> move on na daw tayo, move on. 'Di ba? So mga kaibigan, itong uh, si Trellianes, syempre alam niyo naman na noon pa man, nung mula nung ina inaresto ina to ni Duterte doon sa Senado, dinala sa Makati, Talaga marami nagalit sa akin noong nag-live stream ako noon. Bakit nyo, kanyo, kako, pinag-iinitan si Trillianes, which is, nakatiga na siya ng Korte Suprema ngayon, na mali, na i ang kanyang amnesty. Di ba? So, bottom line, time naman ngayon na magbayad ito mga ito. Kasi sila lang naman ang mahilig magpakalat ng fake news eh. Di ba? Sila lang naman ang mahilig magpakalat ng fake news. In fact, mga kaibigan, hindi naman natin kailangan pumili ng kulay dito. Hindi mo kailangan maging dilaw, hindi mo kailangan maging puti, asul, pula, berde. Hindi mo kailangan. Kailangan mo, buksan ang isip mo. Ano ba tama? Di ba? Kasi, mga kaibigan, nakala ng tao, totoo na binenta ni Trillanes itong Scarborough Shoal kasi hindi pumapalag si Trillanes. Ginagawa ni Trillanes, tumatahimik lang siya, nagpapaliwanag siya na hindi niya binenta pero hindi naniniwala ang tao. Maraming mga tao na naniniwala doon kaila Roque, kaila Banat Bay, doon naniniwala. So, tama lang yung hakbang, mga kaibigan, di ba? nasampahan ng kaso to mga to. Kaya sa pagsasampahan ng ng kaso, mga kaibigan, panigurado, lalong dadaming babahag ng buntot dyan sa mga DDS. Kasi sila lang naman ang nagsasalita ng kasinungalingan eh. Di ba? Actually, sila sa kampo ni Marcos, kung ano-ano pa yung nagsasabi nila dyan eh, baka nagdi delete na yung iba dyan. tinan nyo, naalala nyo nga dyan yung ano, yung isang vlogger na nakakuha lang ng na million subscriber dahil sa pagiging pro Marcos, pinag-delete -de na yung ibang video niya, pinagtatago. Di ba? Ang pangalan nun, yung Jan Jan, di ba? Oh. Ang dami yung nagpipipake news dyan eh. E sabihin nila, Taliano Gold. Mga Taliano Gold, mga katang isip. O, panilin lang yung mga last will and testament daw ni Apo Buray kapag daw ano bibigay daw kay Apo Bu ni Apo Bura yung pamana sa mga Pilipino di isang milyon Nakakatawa yung mga kumakalat diyan di ba sa social media Oh ngayon wala na eh nung nanalo na hindi na nagpapakalat eh Mahalata mo talaga kung sino nasa likod kasi nung nanalo parang humupa di ba hindi na napag-uusapan pero nung tumatakbo ang ingay-ingay Di ba? Ganon yung estilo. Ngayon, bottom line, sa panahon na to, meron pa rin nagsasabi ng word na dilawan. Patay na yung mga dilawan eh. Pero pag hinanap mo na yung yung resulta, ano ba resulta ng pagsira nyo sa dilawan? Ano, ano nang nangyari? Di ba? Kung ano na yung nangyari ngayon, Mahalbilihin eh. Sasabihin naman nila, Kaya kung dilawan na may hawak ngayon, baka hindi lang ganyan kamahal. Di ba? Ganon sila eh. Kasi mga kaibigan, yung alibay nila sa kanilang kakulangan, di ba? Sa kanilang ano, sa kanilang kapalpakan, dilawan lang, simple lang yung rebat nila, dilawan. <laughs> Katulad niyan. Pupo na ka. Magpa, bawa, medyo tinalakay mo na pabor kay Trillanes. Sasabihin agad sa iyo ng mga pro Marcos eh, dilawan. Doon sila nagkakaisa eh. Itong pro te ganun din. Sa ano sa din? Bilawan. <laughs> di ba? Hindi diba, mo hindi nyo nahalata na napakasimple lang na ng lusot. Sabihin mo lang, dilawan. <laughs> di ba mga kaibigan? Eh, sabi ko sa inyo, oh, oh sige mga kaibigan, ha? Ah. ano na nangyari? Wala na yung dilawan. Nasira nyo na eh. Noong panahon ng dilawan, tanimbala lang ang problema. Ah, grabe, makaraya ka mga tao, di ba? Minumura Aquino, minumura mga Aquino, mga kaibigan, sagad sa buto. Pati si Bimbi, damay. Sila Diyos, damay. Di ba? Ngayon, mga kaibigan, brown out ang naiya. Ang masakit, binenta pa sa private yung naiya. Di ba? Nagkanda sunog yung kotse sa naiya. Hindi umaandar yung mga elevator at aircon sa naiya. Mga kaibigan, wala pong nagwawala na mga DDS at saka mga loyalists, hindi sila nagwawala. Di ba? Nakakakita ka na nagwawala na mga pro Marcos at saka pro Duterte ngayon? May mga nasunog na sasakyan ha. Grabe yung kahihiyan yun. Buong mundo nalaman na alaman na po pagka pumarada ka pala dyan, pwede masunog sasakyan mo. International airport yan. Panahon ni Marcos, nagkanda sunog. Walang, yung elevate, escalator, hindi umaandar. Aircon, hindi umaandar. Nagkakanda brownout, sinusurot. Isipin mo yon Isa lang ang, isa lang ang ano niyan, mga kaibigan. Isa lang ang ribat nila dyan. Dilawan. Di ba? Napaka-convenient, mga kaibigan, para sabihin mong dilawan. Mumurahin mo si Noy Noy, mumurahin mo Aquino, mumurahin mo si Robredo. Dilawan. Di ba? Isang, ano na, naglagbala lang yun. Hindi po nasira yung imahe ng Pilipinas sa laglag bala mga kaibigan kung hindi po ginawang trending ng mga tanga. Laglag bala na usually naman mga kaibigan kung tutusin marami naman talagang Pilipinong nagbabaon ng bala para gawing anting-anting. Anting-anting lang. Di ba? Pero ang makasisi kay Aquino parang bagsak na ekonomiya ng bansa noon eh. Di ba? Pero ngayon, tingnan nyo mga kaibigan. Ano nangyayari sa kanila? Sunog ang mga sasakyan, dami. Kaya e, nga, bottom line, yung kay Trillanes, ang daming tumitira kay Trillanes. Binenta ni Trillanes, Carboros Si, ano, Aquino nagbenta. Mga kaibigan, isipin mo yun, binaluktot nila lahat yun. Para lang mabog, maging bobo mga Pilipino. Di ba? Sinabi nila na si Trillanes at saka si Aquino nagbenta ng ano. Pero ang totoo, Under Aquino admin nanalo ang Pilipinas laban sa China ng kaso sa dahig Hague. Sinampa ng Aquino admin yan, hindi nila i-credit yan. Sasabihin lang nila, magaling si PBBM, siya ang nakikipaglaban. Di ba? Siya nakikipaglaban. Pero totoo, hindi nila sasabihin kasi si is Aquino pala nakipaglaban nun. Mas madali pang sabihin na dilawan. Di ba? Sasabihin agad nila sa'yo dilawan. Ganon yun eh. Di ba? E na mo, sasabihin ba ni Bongbong Marcos na hindi naman ako nakipaglaban nito sa The Hague, si Noy Noy? Sasabihin ba niya, si Duterte nga, hindi nga niya sinabi yun, inangkin pa nilang sila yung ano eh. Di ba? Oo. Oh. Eh, yun yung logic mga kaibigan na usually ang paninira nitong pro Marcos at pro Duterte sasabihin lang nila sa iyo dilawan. 'Di ba? Ngayon, ano nangyari sa buhay mo? Ano nangyari sa buhay ng mga pamilyang Pilipino? Asa na yung bawat pamilyang Pilipino program? Asa na yung mga magagaling, mauusay na mga windmill? Nasa na? Dilawan? Asa na yung mga libreng nutriban? Nasa na? Murang kuryente, murang pagkain, di ba? Mga pasahod. Anong ribat? Dilawan, di ba? Ang Naya, yes, asa na, ah, mga kaibigan, ha? Ah. Yeah? Anong ribat lang natin? Dilawan. Dilawan. Di ba? Anong, anong sasabihin mo lang dun? Pag tinanong mo, nasa na yung mga resulta na yun? Yung murang kuryente, yung, yung nuclear power plant? Sasabihin lang sa'yo ng, sasabihin ka lang ng loyalista at saka ng DDS, eh. Dilawan. Di ba? Oo, oh, tanoy mo. Asa na resulta? Dilawan. Di diba? O ano na ngayon, nagsampas si Trillanes ngayon ng kaso kasi yun yung mga paninirang hindi mapatunayan nila Rocky ngayon sa kanila Banat Bay. Anong sagot dyan? Dilawan. Di ba? O ano na, nagkanasunog yung sasakyan sa naiya. Anong resulta ngayon ng boto mo? Sasagutin ka ng ano eh, dilawan. O, asa na yung 20 pesos na kilo ng bigas? Ah, oh, pangarap lang yun. Dilawan. Di ba? Hindi nga, ito mo. Lahat, lahat ng tanong mo ngayon, lahat mo. Asan na yung, ano, wala na bang endo? Sasagutin ka ngayon, dilawan. Di ba? Ano, yun ang pinaka best safest eh. Ano, hindi na ba tayo binubuli ng China ngayon? Sasagutin ka niyan, dilawan. Ano, ano ha? Lahat, ano pa, mag-isip kayo ng tanong, mag-isip kayo ng tanong. Oo Di ba? Tanongin mo ngayon, nagbayad na ba si Marcos ng utang niya sa BIR, yung ano, yung uh, tax niya? Di ba? estate tax, sasagutin ka ng loyalista, eh dilawan. Di ba? O ano na, nakabili na ba si Marcos Jr. ng bagong fighter jet tsaka ng mga frigate na galing sa sarili niya yung sikap na makapag-ambag ng investor? Sasagutin ka niya dilawan. demo? Diba? mo, pustahan tayo, yun lang ang sagot. Di ba? Ano, 1.4 billion yung travel, uh, travel funds ni Marcos Jr. Ano na resulta? Itong taon lang na yun, 1.4 billion kung hindi ako nagkakamali. Ano sasagot sa'yo niya? Ano, marami na bang investor? Marami ng trabaho? Sasagutin kanya niya, loyalista? Dilawan. No. Tanongin mo rin yung mga Duterte, sasabihin mo, oh, ano na, kumusta na unity? Sagot sa sa'yo ng Duterte, dilawan. <laughs> Dahil ang totoo. Ano ba? Eh, totoo ano, mahal ba? Hanapin mo. Ah, sasabihin, ano, wala na bang NPA? Dilawan. <laughs> ano, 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 diba? sabi ko sa inyo eh. Ha? Ano, mura ba isda? Dilawan. Eh, ano, sabi ko sa inyo, ang talaga ito sa akin, ito mga to. Oo. Oh. Tanungin mo, may katropa ka ba na ma loyalista talaga, solid, sa DDS? Tanungin mo, kamusta kinakain ng pamilya mo, mura ba? Ang sagot sa'yo niya, dilawan. <laughs>

ang sagot sa'yo ng loyalista eh, dilawan. <laughs> Walang ibang isa sagot sa'yo, dilawan. Di ba? Pag may problema si Marcos, galit ang, ang Duterte sa Marcos, ano sasabihin? Eh, napapaligiran na rin kasi ng mga dilawan. Di ba? Isipin mo yung kabubuhan na pinsinaksak ng Duterte Marcos sa utak ng mga Pilipino. Nag-aaway sila. Sila ang nag-aaway. Ano sabi ng mga Duterte? napapaligiran na daw si Marcos ng mga dilawan. Yung Marcos naman, nung una, pag sinabihan mo naman ganun, Oy, si Tatay Digong, o, oh, bumabalik na rin kasi yung nanay niya, dati supporters ni Cory, dilawan. Di ba? Grabe yung gas-gas na gas-gas, di ba? Pero ginagamit pa rin ng mga tanga. Oh. Anyway, mga kaibigan, kayo, anong pananaw nyo dyan sa pagsasampa ng kaso ni oh, ni Senator uh, Senador Antonio Trillanes? Ah? Eh, ano pong inyong masasabi dyan? I-comment down below nyo yan at siyempre marami salamat sa mga nagla-like, nag-share na itong ating video at kung hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe para lagi kayong maging updated sa so, mga itong uri ng talakayan.